Welcome po muli mga minamahal ko po mga kapatid, mga kaibigan sa atin pong kalabing dalawang agabi ng atin pong pag-aaral dito po sa atin pong evangelistic meeting. Kami po ay nagpapasalamat sa atin pong Panginoon sa patuloy pong patnubay na Kanya pong ipinagkakaloob sa atin na tayo po ay patuloy na nag-aaral ng Kanya pong salita. Bago po tayo magpatuloy sa atin pong pag-aaral, kayo po ay aking inanyayahan na tayo po ay uh, ng panandalian para po sa ating pananalangin. Dakila po namin Diyos na ang tahanan ay nasa kastaasan ng mga langit. Isa pong kagalakan muli sa mga oras pong ito na kami po'y muling mag-aral ng inyo pong salita. Diyos, kami po ay lumalapit sa inyo. Dumadalangin na kami po ay samahan at bigyan ng inyo pong banal na espirito na siya pong patuloy na mag-aakay at gagabay sa buong katwira ng aming pong buhay, higit sa lahat o Diyos sa aming pong pag-aaral ng inyong pong salita sa mga oras pong ito. Ang lahat ng ito po ay aming inalapit sa inyo, kalakip ng pagpapatawad ng aming pong mga kasalanan, sa pangalan ni Jesus, na Yesus, namin pong tagapagligtas. Amen. Mga kaibigan, ang ating pong pag-aaral ngayon ay pinamagatang milyon-milyon ang nadaya nang alamat. Huwag mong tutulan na ito ay mangyari sa iyo. Alam nyo po, tinatayang 350 B.C., ang dakilang pilosopong Gringon na si Aristotel po, mga kaibigan, ay inuri na ang gagamba ay mayroon lamang anim na binti. Uh -huh. Sa loob po ng sumunod na dalawampung siglo, ay tinanggap ito bilang isang katotohanan. Ngunit walang sinuman ang nag-iisip na ito po ay bilangin at alamin na sa katunayan, ang gagamba po ay mayroong walong binti. Mga minamahal ko po, mga kapatid, mga kaibigan. Ang ibang alamat or katha po ay mapinsala sa huling bahagi ng 18 siglo na ang manggagamot po ay naniniwala na ang sakit ay magagamot sa pamamagitan ng pagpapadugo o pagtatanggal ng dugo mula sa katawan ng tao. Batid niyo po ang unang presidente o ang unang pangulo po ng Estados Unidos na si George Washington ay namatay matapos na halos dalawang litro po ng dugo ang pinatulo mula sa kanya po mga ugat dahil siya po ay may namamagang lalamunan Ang akin pong tanong sa inyo kay Bigan sa mga oras pong ito ay maari kaya ang isang alamat o isang katha sa relihiyon ay nakapasok sa iglesia ng mga kristyano? Maari kaya nang ating pinag-uusapan ay isang bagay na mas mahalaga pa kung anim o walong binti ng gagamba. Alam niyo po nung huling nakaraang pagpupulong po natin, natuklasan po natin na sa ikapitong araw ng Sanlinggo, ang Sabado ay tunay na araw ng Sabat ng Diyos magkagayon man ay milyon-milyon pa rin po mga kaibigan ang sumasamba tuwing araw ng Sanlinggo sa paniniwalang ito ang Sabat ng Biblia. Alam nyo po tulad na lamang mga kaibigan na isa pong aklat aralin sa loob po ng dalawang libong taon ay nagkamaling nagtuturo na ang gagamba ay may anim na bintik. Milyon-milyon po ang naniniwala, tumanggap tungkol sa isang katha tungkol sa sabat o araw ng pamamahinga. Ang kadahilanan ay kung bakit ikaw ay dumalo sa seryeng ito ng pag-aaral ng Biblia, mga minamahal ko pong kapatid, ay sapagkat ang iyong puso po ay naghahangad ng katutuhanan. Tama! Lahat po tayo mga kaibigan ay naghahangad ng ano po, ng katotohanan at nais nice po ba nating malaman kung ano talaga ang sinasabi ng salita ng Diyos sapagkat ang salita ng Diyos ang tatanging or ang natatanging ligtas na gabay ng atin pong buhay. Mga minamahal ko po mga kapatid, mga kaibigan. At nalaman din po natin na ang Diyos ay nagbigay ng isang tanging araw bawat linggo. Ayun po ay ang araw ng Sabat, mga kapatid, kung saan tayo po ay sasamba at alalahanin natin ang atin pong manlalala. Nalaman din po natin, mga kaibigan, na ang Sabat ay hindi lamang isang pangkaraniwang araw, ngunit ito po ay kapitong araw ng Sanlinggo. At nalaman din po natin mga minamahal ko po mga kapatid na ang sabat ay iniingatan pa rin kapag ang mundong ito ay nagunaw na at tayo po ay nasa langit kasama ng atin pong manlalang. Mga kaibigan, alam nyo po na ang banal na kasulatan or ang Biblia mula sa pasimula hanggang sa huli ay nagpapatunay sa katotohanan ng Diyos ay nagtatag ng araw ng sabat at ang araw ng sabat na ito ay ang ikapitong araw ng ano po ng sanlinggo mga minamahal ko po mga kapatid at mga kaibigan at wala ni isamang anumang bahagi ng Biblia na ipinapahiwatig ng Diyos na pinalitan na niya ang araw ng pagsamba at pamamahinga na iyon ay palatandaan niya at ng kanya pong bayan. Sandali nating balikan mga kapatid. Ang atin pong a ah, balik-aralan po natin muli. Ano ang nasusumpungan natin sa minsaheng ito habang pinag-aaralan po natin ang salita ng atin pong Panginoon. Nang ang Diyos po ay matapos sa kanya pong paglalang sa mundong ito. At sa tao ay ginawa niya ang sabat bilang bantayog at alala at alaala -ala ng kanya pong paglalang noong ikapitong araw ng pinag ng pinakaunang sanlinggo sa kasaysayan ng ano po ng mundo pong ito mga minamahal ko po mga kaibigan. Nang isinulat po ng Diyos ang kanya pong kauntusan doon po sa bundok ng Sinai. Inilagay niya sa pinakapuso ng mga kasulatang ito at ang kautusan tungkol sa sabat at tungkol sa kanya pong mga utos ang Diyos po sa pamamagitan ni Moises, mga minamahal ko po mga kapatid, mga kaibigan, ay nagsasabi sa mga tao na huwag silang magbabawas ni magdadagdagman sa mga iyon. At higit sa lahat, ang sabi po sa aklat ng talata, sa Aklat ng Deuteronomy 4, ang talata po ay dos, Huwag ninyong daragdagan ni babawasan ng salita ng aking inutos sa inyo. Upang inyong maingatan ang mga utos ng Panginoon ninyong Diyos na aking inuotos sa inyo. Mga kaibigan, sa Jesus mismo, ay nagpakita ng kaparihong determinasyon na itaas ang kautusan ng kanyang na kanyang ibinigay doon sa bundok ng Sinai. Sinabi niya sa mga tao, sa mga parangal, sa bundok na siya po ay hindi na parito upang iwaksi ang kautusan kundi ang kautusan ng Diyos, kundi upang ano po mga kaibigan upang ganapin. Ang sabi po sa aklat ng Mateo 5, ang talata po ay 17. Huwag ninyong isipin ako ay na parito. Atin pong pansinin mga kaibigan ang mga, ang salita. Ang kanya pong salita ha. Ang sabi po rito, huwag ninyong isipin ako ay na parito upang sirain ang kautusan o ang mga propeta ako ay na parito hindi upang sirain kundi upang ganapin. Sapagkat katotohanan ang sinasabi ko sa inyo, hanggang sa mga wala ang langit at ang lupa. Isang toldok o isang kudlit sa anumang paraan ay hindi mawawala sa kautusan hanggang sa maganap ang lahat ng bagay. Kaya ang sinumang sumusuway o sumuway sa isang sa isa sa kaliit-liitan sa mga utos na ito ay ituro ang gayon sa mga tao at tatawaging kaliit-liitan sa karian ng langit. Mga kaibigan, alam nyo po na kung saan si Jesus mismo ay nagpakita sa, kan sa kanyang halimbawa na kanyang nais ig igalang ang araw na siya at ang ama ay nagpaging banal sa unang sanlinggo ng kasaysayan ng mundo pong ito. Ang sabi po sa aklat ng Lukas, 4 ang talata po ay 16, at siya ay napasanasaret na kanyang nilakha, nilakhan at ayon sa kanyang kaugalian, siya'y pumasok sa sinaguga ng araw ng sabat at nagtindig upang bumasa. Mga kaibigan, patid nyo po ng akusahan ng mga lider ng panrelihiyon ang mga alagad ng atin pong Panginoon ng dahil sa paglabag sa araw ng Sabat ay sinabi ni Jesus na siya ang Panginoon ng araw na iyon. Ang sabi po sa aklat ng Marcos 2, ang talata po ay 27. Ang Sabat ay ginawa para sa tao at hindi ang tao para saan po? Sa sabat. Mga kaibigan, kaya ang anak ng tao ay Panginoon din naman ng sabat. Hindi lamang iginalang ni Jesus ang araw ng sabat, ngunit itinaas, ngunit inatasan din niya ang kanyang mga alagad na manalangin na kanilang maingatan ang kanilang banal ang kanyang banal na araw hanggang sa hinaharap. Ano po ba ang sabi sa aklat ng Mateo 24 ang talata po ay 20. Masusumpungan po natin ang kahilingang ito sa aklat ng Mateo mga kapatid ang sabi po rito at magsi panalangin kayo na huwag mangyari ang pagtakas ninyo sa panahong taginaw o sa sabat man. Sa Jesus, mga kaibigan, dito ay nagsalita sa gagawing pagtakas mula po sa Jerusalem ng kanya po mga alagan bago ito wasakin ng Romano noong AD 70, mga kapatid. Ito po yung kanyang paalala sa at sa kanya po mga alagad. Kahit na ang Biblia po mga minamahal ko po mga kapatid ay hindi lamang ang tanging nating mapapagguna ng impormasyon. Matitiyak pa rin natin kung anong araw ng sanlinggo ang ikapitong araw o ang sabat. Kung titignan natin ang mga salaysay ng pagkapako ibinood ng aklat ng Lukas, ang mga pangyayari ng matapos nang magtatapos na ang sanlinggong iyon, mga minamahal ko po mga kapatid, mga kaibigan. Ano po ba ang sabi sa aklat ng Lukas 23? Ang sabi po, pagkatapos na si Kristo po ay namatay doon sa cross ng biyernes at ang sabi po ng Biblia, at nooy araw ng pagkahanda at nalalapit na ang sabat. At ang mga babae, na nagsisama sa kanya mula sa Galilea ay nagsisunod at tinignan ng kanyang libingan kung paano ang pagkalagay ng kanyang bangkay. At sila ay nagsiuwi at nangaghanda ng mga pabango at mga agwento at ng araw ng sabat sila ay nangagpahinga ayon sa utos datapuat nang unang araw ng sanlinggo pagkaumaga ay nagsipagroon sila sa libingan na may dalang mga pabango na kanilang inihanda alas nyo po mga kapatid no halos lahat sa santkristyanuhan ay ipinagdiriwang nyaong tinatawag na biyernes or yung tinatawag na Biyernes Santo, mahal na araw. No? Ngayon po ay mahal na araw, mga kaibigan. Bilang pag-aalala sa kamatayan ni Kristo, ipinagdiriwang nila ang linggo ng pagkabuhay bilang pag-aalala sa pagkabuhay na muli ni Kristo, mga kaibigan. Sinasabi ng Biblia na ang araw sa pagitan niyaon ay ang araw ng Sabat ayon sa utos Bigan. Bagaman isinulat po ni Lucas ang mga salitang ito na, ma na maraming taon pagkatapos ng pangyayari doon sa cross, ay pinatungkulan pa rin niya ang linggo bilang unang araw ng sanlinggo. At kanya pa rin pong tinatawag ang ikapitong araw na ano po, na sabat. Ang talata ng Biblia ay malinaw na nagbibigay ng pagkakaiba sa dalawang araw na ito, mga minamahal ko pong mga kapatid at mga kaibigan. Sa katunayan, ng mga apostol ay nagpatuloy na, sumus na sumamba at nangaral ng ikapitong araw na tinatawag na Sabat maraming taon pagkatapos ng pagkapako sa Cross. Ano po ba ang sabi sa aklat ng gawa? 13, ang talata po ay 14. Nagsipasok sa sinaguga ng araw ng sabat at naupo at nagsiyopo. At pag-alis nila. Mga kaibigan, ay kanilang ipinamanhik na salitain sa kanila ang salitang ito sa sabat na susunod at nang sumunod na ang sabat ay halos nagkatipon ang buong bayan upang pakinggan ano po ang salita ng Diyos ito po ay isang kaugalian ni Pablo na sumamba sa sinaguga sa bawat sabat at ang sabi po sa aklat ng Gawa 18, ang talata po ay 4, at sila'y nangatwiran tuwing sabat sa sinaguga at hinihikayat ang mga Hudyo at mga Grego. Mula sa katunayan, mga kaibigan. Sa katunayan ito, ang Biblia ay maliwanag na makikita ni numan na walang katotohanan na si Kristo o ang kanya mga alagad ay nagpalit ng araw ng pagsamba. Walang talata po mga kaibigan sa Biblia na nag ng gayong pagbabago. Na kung saan ay wala sa sinuman sa mga sumusulat sa Biblia o sa banal na kasulatan doon sa bagong tipan ang nagsasabi na kahit anumang pagbabago ng araw ng sabat, ito po sana, ito sana mga kaibigan, ang pangunahing artikulo ng bawat aklat ng bagong tipan, ang Biblia, kung ang pagpapahalaga, kung ang napakahalagang pagbabagong ito ay nangyari. Ano po ang sabi sa aklat ng awit? 89, ang talata po ay 34. Ang tipan ko'y hindi ko sisirain niyakin mang babaguhin ang bagay na lumalabas sa aking mga labi. Mga kaibigan, ang lam niyo po na ang talata, ang aklat ng awit, ay hindi binago ng Diyos ang kanyang kautusan at walang sino man ang may karapatan na baguhin ang utos ng Diyos. At ang iskular o kilalang tao mula sa iba't ibang determinat iba't ibang denominasyon ay kinikilala ito. Ang katulikong kadernal na si James Gibson ay minsang sumulat mga kaibigan. Maari mong basahin ang sabi po sa aklat ng The Father ay The Faith of the Father, Catholic Cardinal Gibson, page 111 to 112. Maaari mong basahin ang Biblia mula sa Genesis hanggang Apocalypse ay hindi ka makakasumpong ni isang linya na nagbibigay ng kapangyarihan sa pagbabanal, sa pagpapabanal ng araw ng linggo. Ang banal na kautusan sa nakasulatan ay nagpapatupad ng pangrelihiyong pangiling ng araw ng Sabado. Kaibigan, maging si Clovis G. Chapel, isang metodista, ay nagsasabi ng gayon ding pagdidiin na, na, kanya pong sabihin. Ang sabi niya po doon sa Tin Rollers for Living, page 61, ang dahilan bakit namin ipinapangili ng unang araw sa halip na ikapito ay hindi nasa salig sa anumang positibong otos. Walang saysay ang paghahanap ng sinuman sa kasulatan na nagbibigay kapangyarihan sa pagbabago mula sa kapitong araw tungo sa una. Kaibigan, walang anumang talata sa Biblia na si Kristo o ang kanyang mga alagaan ay nag-ingat o ng ibang araw o inatasan man ang iba nagawin gawin iyon. Paano kung gayon nagsimula ang pangingiling ng araw ng linggo? Maari mo itong itanong kay Bishop. Paano nagsimula ang pangingilin ng araw ng linggo? Ang sabi po roon, mga kaibigan, matututunan po natin mula po kay Socrates Scholasticus. Siya po ay isang mananalisay noong ikalimang, noong ikalimang siglo. Kanya pong isinulat ang aklat ng From the Sabbath to Sunday. Sabi po ni C.B. Highness page 35. Halos lahat ng iglesia sa buong mundo ay pinagdiriwang ang banal na ministeryo ang huling hapunan sa Sabat ng bawat Sanlinggo. Gayon man, ang mga Kristiyano sa Alextra Alexandria at ang Roma at sa Roma nang dahil sa mga tala ng mga sinaunang tradisyon ay nagsitigil na gawin ito. Kaibigan, iba pa ang mga mananalaysay ang nagtala ng maraming grupo pa ng iglesia, ang nangili ng ikapitong araw ng sabat noong Middle Age. At ang gayong gawain, kaibigan, ay sapat na nadokumentuhan para ang ating kapanahunan ngayon at ng mga Kristiyano sa buong mundo. Ayan po mga kaibigan, Maraming mananalaysay ng iglesia ang nagtala ng pasimula na unti-unting pagbabago ng araw ng pagsamba sa pagitan ng AD 70 at ng AD 135. Ang mga pitsa kung saan ang dalawang mapait at madugong paghihimagsik ng mga hudyo mga kaibigan ay winasak ng ano po ng mga Romano ang paglalang ang palalang ang palalang paglalaban ng mga Romano laban sa mga Hudyo. Samahan pa ng mga sigalot sa pagitan ng mga Hudyo at mga Kristiyano. Ang nagbunsod ng mapangahas na paglabas ng babasahin laban sa mga Hudyo mga kaibigan. Na nagbansod ng pagkakaroon ng matinding sidhi ng damdamin kay Bigan laban sa mga Hudyo sa buong imperyo ng Roma. Ang mga Kristiyano ay naging masyadong sensitibo na makilala ang ano na kasamahan ng mga Hudyo. Dahil sa pangingili ng Sabat ay maaaring maging dahilan para kilalanin sila na kasamahan ng mga Hudyo. Maraming Kristiyano ang nagsimulang hindi magpahalaga sa obligasyon o alituntunin nito mga kaibigan. Mayroong malakas na indikasyon o tanda or ang nagmumungkahin na ang pangingili ng linggo ng araw ng linggo mga kaibigan ay pasimulan sa panahong ito alinsunod sunod sa paggabuhay na maguli sa pagnanais na mabigyan, nang linaw sa may mga kapangyarihan ng mga mga, kapangyarihang mga Romano ang kaibahan ng Kristiyano sa Hudismo ayon po sa divine rest at ang sabi po ayon po sa divine rest of uh, kung saan mga kaibigan sa ganitong akaisipan ah, kaisipan ay napakadaling makita kung paano ang mga kristyano ay naninirahan sa pangunahan sa pangunahing lungsod ng imperyo ng Roma ay nangunguna sa pag-iwas o pakikisama sa mga pangingilin ng sabat, napakalungkot. Sila po, sila po roon ay sa sentro na kung saan ang awayan o kaguluhan ay napakalakas. At mas lalo pa nilang naiintindihan na maaaring kaysa sila ay tumigil sa pangingilin ng sabat na itinuring ang pag-upsala o pag-alipustala ng mga Romano ay sa kadahilanan ng Iglesia ng Roma ay binuo ng mas napakaraming mga hintel mga kaibigan na ang mga nagbabago ng mga pananampal, ng pananampalataya mula sa paganismo. Ang sabi po sa aklat ng Roma 11, ang talata po ay 13, kaya ayang pansinin kung paano ni Pablo tinutukoy ang iglesia ng Roma kaibigan. Datapot! nagsa nagsasalita ako sa inyong mga hintil. Ang mga kristyanong ito mga kaibigan ay kalilipat pa lamang sa pananampalataya mula saan sa, pag sa paganismo. Ay hindi patuloyang matibay sa pangingilin ng Sabat. Tulad ng mga kristyanong Hudyo na palagiya na ginagawa ang pangingilin ng Sabat. Ngunit kaibigan, bakit ang linggo ang napili sa halip sa araw? Ay sa halip ibang araw ng Sanlinggo. Iyon ay may mas mabuting katanungan iyon ay isang mabuting katanungan kay Ang mga pagano sa Imperyong Romano ay mga sumasamba sa araw sa sa araw sa loob ng maraming taon na ipinagdiriwang ang linggo bilang araw ng araw. Bakit linggo? At maging ang mga emperador, mga kaibigan, ng mga Romano ay kinatawan ang kanilang sarili bilang mga Diyos ng araw na nakatungtong sa simbolo ng araw ng kanilang mga pirang barya at mga gusali na nagtataas ng kanilang nasasukupan na sila ay ano po sambahin. Ilan sa mga teologo ay naniniwala na ang iglesia ay nakikita ng, kalamang ng kalamangan sa pakikipag kompromiso o pakipagsundo sa paganismo sa pagitan ng pagtanggap ng ilang gawin ng mga pagano ang mga pagano po mga kaibigan ay mabilis na madala sa paniniwalang kristyano at mabilis din itong makasanayan ng kristyano ito rin ay magdadala ng kabutihan sa imperyo dahil pag-iisahin nito ang lahat na nitong nasasakupan sa isang dakilang relihiyon. Sa loob ng maraming siglo, ang linggo ay ipinagdiriwang hindi bilang isang banal na araw, kundi isang pista or bakasyon. Pagkatapos naglaon ng parehong araw, ang ikapitong araw at ang unang araw ay tunuring bilang banal na araw. Mababasa po natin mga kaibigan ang mga sumusunod sa Apocalyptic konstitusyon. Constitution BK 7 chapter 23 na ang sabi po rito mga kaibigan ay hindi lamang ang mga kristyano ang naging pabaya sa unti-unting inilagay na kompromenso or kompromiso ang kanilang pananampalataya. Sa pagguho ng kanalisayan ng iglesia, apostolika ay tumatayong matatag at dalisay, ngunit nang dumating ang ikalawa at ikalawa ay katlong henerasyon ng mga kristyano, ay nakita tayo ng mga katunayan ng pakipagkumpromiso pagtalikod sa pananam palataya kaibigan ang pagtangay o ang pagkatangay na ito sa pakikipagkompromeso o pagkakompromeso ay lalo pang nadiin nang na unang batas pag sibil na may kinalaman sa araw po ng sanlinggo ng araw ng linggo ay pinagtibay ng romanong emperador na si Constantino noong Marso 7 AD 321 nang siya po ay isa pang paggano isinabatas niya sa kagalang-galang na araw ang sabi po sa Story of Christ of Story of the Christian Church edition 98 uh, 1902 volume 3 page 380 sa kagalang-galang na araw ng Araw ay itinulot ng mga hukom at ng mga tao na nananinirahan nan sa lungsod na magpahinga at hayaan na ang mga pagawaan ay masara. At ang lalawigan o kabukiran magkagayon man ang mga tao at ang gawain ay may kinalaman sa pagbubukid ay may kalayaan at alin sunod sa batas ay makapagpatuloy sa kanilang gawain. Kaibigan ang susunod na hakbangin para gawin ang pangingilin ng linggo ang magiging baha magiging ay maging mahalagang bahagi ng Kristiyanismo na ginawa ng iglesia sa Roma doon po sa konsilyo ng Laodicea. Ito po ay gumawa ng unang batas pangrelihiyon na may kinalaman sa pangingilin ng linggo. Batid niyo po noong taong 325. Ang sabi po sa historia, Ecclesiastica, Council of Laodicea, page 300, uh, 739, noong 325, si Sivel obispo Obismo ng Roma, ang nagpalit ng katawagan ng unang araw, na tinawag niya itong araw ng Panginoon. Kaibigan, atin po mapapansin na ang sabi po riyan, patuloy po tayo, ang mga kristyano ay nararapat na huwag maging parang hudyo or mangili ng sabat at huwag titigil kung sabado. Ngunit dapat magtrabaho sa araw na iyon. Ngunit ang araw ng Panginoon ay tanging nilang dapat igalang at bilang mga kristyano kung maaari ay hindi gagawa sa araw na yaon. Sa kabila nito mga kaibigan, ang mga kristyano po ay nanatiling nag-ingat ng sabat noong ika na siglo. Dahil dito, sila po ay tinaligsan ni Papa Gregorio. Bilang mga propeta ng Antikristo, sila po ay yaong nanindigan na ano po, nagawin, nagawain ay hindi dapat gawain ng ikapitong araw. Ang sabi po from the Sabbath to Sunday, sa pag uh, sa pagkasipin ni Sibe ni Sibe Highness mga kaibigan naalalahanin na ang Biblia hindi palaan at mababasa ng bawat tao sa panahong iyon. Hindi tulad ngayon, kaibigan. Ang mga doktrina noon ay binabahagi lamang sa pamamagitan ng salit-saling salita hanggang hindi na makilala o makita ang pangkarinawang tao ng kaibahan mula sa, kasulatan ng, sa tradisyon hanggang sa hindi malaman kaibigan nang halos ang tao, halos lahat ng tao, ang katotohanan sang ayon sa pagkaturo ni Kristo at ng kanyang mga alagad. Ilang siglo po ang dumaan at ang at ang, at ang, ang reformasyon ng mga Protestante mga kaibigan ay nangyari at nagsiusisa tungkol sa mga seremonya at tradisyon na sa mga aral ng salita ng Diyos. Ang sigaw ng reformasyon, ang Biblia at Biblia lamang ang tanging tuntunin ng aming pananampalataya. Kaibigan, maaring tulad ni Hoss, tulad ni Jerome, ang nagbayad ng buhay dahil sa kanilang katapatan sa Biblia sa pagitan ng pagsunod ng pagsunog sa kanila sa isang tulos. Gayon pa man, ang katotohanan tungkol sa sabat kay Bigan ay nanatiling tahimik na nagtatago sa ilalim kung ilang siglong tradisyon, ilan lamang ang mag-iingat na nagsusuri upang masumpungan kung ano ang itinuturo ng kasulatan. Tinanggap nila kung ano lamang ang pinagsamahan na sa pagdaan ng henerasyon hindi na hindi nagtatanong kung ito ba ay totoo o bungang isip lamang kung minsan mga kaibigan ang tao ay tatanggap na lang tatanggap ng mga bagay na hindi lamang nagtatanong sa loob ng ilang siglo maraming tao ang naniniwala na ang mundo ay nasa sentro ng sansinukob sila po ay naniniwala na ang araw at ang lahat ng planeta ay, ay umiinog paikot sa mundo. At ang free thinker na si Copernicus ay hinamon ang katha o ang alamat na ito. Ang sabi niya po, ang araw hindi ang mundo at ang nasa sentro ng San Sinukob, alam ba ninyo kung sino ang pangunahing sumasalungat sa kanya? Ang mga puno ng iglesia, mga gurong nagtuturo ng relihiyon, isina isinigaw nila, hindi mo mababago ang mga langit ng Diyos. Siyempre, hindi binago ni Copernicus ang langit ng Diyos. Inilat, Inilalantad lamang niya ang napakatandang tradisyon na walang matibay na batayan mula sa siyensya. Inihayag lamang mga kaibigan, nino you know, inahayag lamang ni Copernicus ang katotohanan. Ang paniniwala sa isang bagay sa malawang panahon ay hindi nangangahulugan na ito po ay tama. Paano ngang sabat? ay binago at napalitan. Pakinggan ang kakahangahangang mga salitang ito mula sa mga akdaang katoliko na kung saan mga kaibigan ang kanilang iglesia ang nangunguna sa pagpalit ng araw ng sabat tungo sa linggo. Ang iglesia katolika sa mahigit sa isang libong taon bago pa man lumabas ang protestante sa bisa ng kanyang banal na gawain. Ang sabi po sa The Christian Sabbath, page 16, ang nagbago ng araw mula sa Sabado patungo sa Linggo. Kaibigan, napakalungkot. Ang sabi po mula sa The Convert of Catechism, ay mababasa po natin. Ito po yung tanong alin ang araw ng sabat? At ang sagot po dyan mga kaibigan, ang sabado, ang araw ng sabat. Pangalawang tanong, bakit natin ipinapangilin ang araw ng linggo sa halip sa sabado? Halip na sabado. Ang sabang sagot po dyan mga kaibigan, dahil inilipat ng Iglesia Katolika ang kabanalan ng Sabado tungo sa linggo. Bakit maaari mong itanong ang Iglesia Katolika mga kaibigan? Ay sa pagitan ng kanyang sariling baka, ang sa ng kanyang sariling bukas at malayang pagako ay ipinatupad ang ganitong pagbabago. Ang kasagutan kaibigan ay masusumpungan kahit sa maliit na bahagi lamang sa lugar ng kapangyarihan na ibinigay ng Iglesia Katolika sa tradisyon. Ang isa sa punto ng kaibahan o ng kaibahan sa pagitan ng protestante at ng mga katoliko noong ulang araw ng reformasyon ay tungkol sa kapangyarihan ng tradisyon sa Iglesia. Nang ipinahayag ni Martin Luther na siya ay tumusunod lamang sa Biblia at tanging Biblia lamang ay hinamon ng maraming mga institusyon na itinatang ang Iglesia Katolika na nakabatay lamang sa tradisyon. Sa katunayan, kaibigan, ang konstelyo ng Trent ay ipinatawag para lamang magpasya kung ang posisyon, kung ano ang posisyon ng Iglesia Katolika sa tradisyon at ng kanyang kaugalian, ng kaugnayan sa Biblia. Sa wakas, ang katanungan ay nasagot. Pansinin po natin ang, ang pagbubuod na ibinigay ng pananalita na nagpapabago takbo ng pangyayari sa pagtatala ni H.H. H. H. Holtzman. Ang sabi po mga kaibigan sa Canon and Tradition, page 263. Sa wakas, sa huling pagbubukas noong ikalabing walong araw ng Enero, 1560 ang lahat ng pag-agam-agam ay naisan, naisin, naisan, naisan tabi. Ang arsobispo ng Regio ay nagbigay ng pananalita kung saan ay hayagan niyang sinabi na ang tradisyon ay tumatayong mas mataas sa kasulatan. Kaibigan, ang pagtanggap ng tradisyon bilang saligan ng mga doktrina ng iglesia ay hindi sinuportahan ng Biblia. Tandaan po natin ito. Tatandaan ba ninyo ang katanungang na itinanong ni Jesus sa mga pinunong pangreliyon ang kanyang kapanahunan? Ang sabi po sa aklat na Mateo 5, ang talata po ay 3, Bakit naman kayo nagsisilabag sa utos ng Diyos? Dahil sa inyong salit salitsaling, sabi, data po at walang kabuluhan. Kanya pong idinagdag mga kaibigan, ang sabi niya po, Data po at walang kabuluhan ang pagsamba nila sa akin na nagtuturo ng kanilang pinakaaral ng mga utos ng mga taong. Kaibigan, nakita ba ninyo kung ano ang usapin? Ito ay hindi lamang usapin kung anong araw o bilang. Ito ay usapin kung sino ang Panginoon susundin mo ba si Kristo at ang Biblia o ang tradisyon ng tao? Iyon, Bigan ang tunay na usapin. Tayo naman ay dumako mula sa pagpatotoo ng kasaysayan tungo sa mga modernong talakayan ukol sa pagpalit ng sabat Pansinin po natin ang pahayag na ito. Ang sabi po mga kaibigan sa Catholic, uh, Catholicism and Fund uh, Fundamentalism ng Carl Keating 1988, page 38. Ang sabi po riyan, ang Iglesia Katolika ang nagpasiya ng araw ng linggo ang dapat na maging araw ng pagsamba para sa mga Kristiyano bilang pagpupugay sa pagkabuhay na maguli marahil ang pinaka mapangahas na bagay, pinaka mapaghimagsik na pagbabago na ginawa ng iglesia ay nangyari noong unang siglo, ang banal na araw. Isa pang pagpapahayag mga kaibigan, ang pagbubunsod sa atin na tumigil ng pag-iisip ng nangang, uh, nang, nanggaling nang, mula sa St. Catherine Catholic Sentimental. At ang sabi po mga kaibigan, noong May 21, 1995, St. Catherine Catholic Church Sentinel, ang Sabat ay binago mula Sabado patungo Linggo. Hindi nagmula sa anumang atas na binabanggit sa kasulatan, kundi mula sa pagtingin ng iglesia sa sarili nitong kapangyarihan. Ang mga tao na nag-iisip na ang kasulatan lamang ang dapat na maging tanging may kapangyarihan ay makatuwiran lamang na maging adventista na ingatan ang Sabado na banal sa propiseya nang hula ni Daniel 7 mga kaibigan ay pinahay ng Diyos na ang maliit na sungay ng Daniel 7, 21 at 25 ay ano po mga kaibigan ang sabi po riyan sa aklat ng Daniel 7, 25 iisipin babaguhin ang panahon at ang kautusan isang kahangahangang propesya kaibigan o hula narito ay isang maliwanag na prediksyon na ang isang makalupang kapangyarihang pangrelihiyon ay ang susubok saan na ang kautusan ng Diyos. Mayroon lamang isang kautusan sa sampung utos mga kaibigan na binabanggit tungkol sa panahon at ito ang kautusan tungkol sa sabat. Ngunit sinasabi din ng hula na hindi lahat ay susunod sa mga tradisyong pang reliyon. Magkakaroon ng mga tao na hahanda sa ikalawang pagparito ni Jesus, kaibigan na nakalala sa kanyang kautusan na sila ay sinasalarawan sa ganitong paraan. Ang sabi po mga kaibigan, sa aklat ng Apokalipsis 14 ang talata po ay 12 narito ang pagtsatsaga ng mga banal ng mga nagsisitupa ng mga utos ng Diyos at ang nananampalataya kay Jesus hindi na kailangan pang sabihin na sila ay mayroong pananampalataya ni Jesus ay mula sa kanilang puso mapagmahal sa Diyos na nag-iingat ng kanyang sa kanyang mga utos. O kaibigan, oo, ang Diyos ay humihiling sa atin na ano po, na alalahanin natin siya bilang ating manlalalang sa pagitan ng pag-iingat o pangingilin ng kanyang banal na araw. Kaibigan, ang gawain na kanya pong hinihiling, ang gawain na kanya pong hiling, ay ang nangangahulugan ng atin pong ipapakita ang ating pong katapatan sa kanya kapag ang tao ay nangyiling ng sabat nagawa ng tao siya ay sumusunod saan doon sa tradisyon ng tao kaibigan kapag nasumpungan natin ang kaluoban ng Diyos, ay maging kasiyahan natin na sundin iyon, na pansin ba ninyo na ito ay tunay na usapin sa puso, isang usapin sa pag-ibig, ang sabi sa aklat ng talatang ng unang Juan, ang Ak, kapitulo 5 ang talata po ay 3 sapagkat ito ang pagibig ng Diyos na ating tuparin ng kanyang mga utos at kanyang mga utos ay hindi mabibigat kaibigan Jesus ay isang araw Si Jesus, sa isang araw habang siya po ay nagtuturo, ay nagsasabi sa kanya, sa kanya po mga tagapakinig na hindi lahat ng nagsasabi, sa, nagsasabi na sila ay kristyano ay sa kauli ay maliligtas. Ano po ba ang sabi sa aklat na Mateo 7, ang talata po ay 21? Napakalungkot. Ang sabi po riyan mga kaibigan, at kanyang sinabi, hindi bawat nagsasabi sa akin, Panginoon, Panginoon, ay makapasok sa karya ng langit, kundi ang gumaganap ng kalooban ng aking amang nasa langit. Kaibigan, iyan ay napakalinaw na laman ng Diyos kung sino ang sa Kanya sa pagitan ng pagtingin ng bunga ng kanila pong buhay. Ito ay hindi basta na lamang na nagsasabi na sila ay sa Diyos, ngunit sila ay gumagawa ng mga bagay na sinasabi niya na gawin nila. Sila yaw mga tao na malugod na nagtatanggap o malugod na tatanggapin sa karian ng Diyos. Kaya kaibigan, kung iniibig mo siya, ito po'y panawagan sa atin ng atin pong Panginoon ngayon. Ngayong mga gabi. Ngayong gabi kaibigan ito po'y panawagan sa atin ng atin pong Panginoon. Kung iniibig mo siya, ay pahintulutan mo siya na mga siwa sa iyo pong buhay upang magawa mo ang kanyang kalooban. Kaibigan, kapag iningatan natin ang sabat, ay hindi lamang sinusunod ang utos ng Diyos para sa ating sarili, kundi atin pong binubuksan, kaibigan, binubuksan din natin ang ating mga buhay sa mga kahangahangang pagpapalak. Habang ginugugol po natin ang atin pong tanging araw na iyon, bawat linggo sa pag-alala ng atin pong manlalang, at tayo po ay lumalapit sa Kanya, higit natin siyang makikilala ng mas mabuti. Kaibigan, ang pamumuhay po natin ay masyadong abala sa mga kapanahonang ito. Napakarami po nating pinagkakabisihan sa buhay. Ang bawat isa po sa atin ay para bang laging nagmamadali. Napakarami mga dapat gawin, ngunit may kaunting oras lamang para po ito ay tapusin kay Bigan sa kalagitnaan ng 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 pagmamadaling ito. At pagod at pagampura mga kaibigan. Ang Diyos ay naganyaya sa atin na iwan natin ang mga ito sa isang araw ng bawat sanlinggo at magpahinga. Kaibigan, tayo po inanyayahan ng atin pong Panginoon. Inanyahan niya po tayo, nagugulin po natin ang isa ang isang araw kasama siya, sambahin siya, kausapin natin siya, makinig sa kanya habang siya po ay nagsasalita sa atin sa pamamagitan ng kanya pong mga salita. Kaibigan, mga kapatid, ang Biblia ay isang napakalaking karangalan. Nagugulin ang isang buong araw, bawat linggo na nag-iisip na makipag-usap sa kanya na lumalang sa atin sa mga oras pong ito. Ang atin pong Panginoon ay nangaanyaya sa atin mga kapatid. Gusto ko pong gawing malinaw ang usaping iyon ang usaping ang usapin sa iyo kaibigan. Isang panig, tayo po ay mayroong katotohanan. Sa kabilang panig ay tradisyon. Sa isang panig, tayo po ay may Biblia. Sa kabilang panig, mga doktrina ng tao sa isang panig kay bigan ay may kautusan ng Diyos. doon sa kabilang panig ay ano po ay mga doktrina ng tao sa isang panig tayo po ay mayroong sabat, kay bigan sa kabilang panig ay linggo hindi ang araw ang pinag-uusapan dito kay bigan ang usapin kung sino ang magtatakda ng mga balakar ng mga balakin natin sa ating pong buhay. Kaibigan, sa mga oras pong ito, ngayon, ay nagpapahintulot lamang sa iyo na mag-isip na inyong magpasya ngayong gabi para kay Jesus nais mo ba kay bigan magpasya tanggapin ng ating pong Panginoon ini ko po kayo na habang binabasa po natin isa-isa sama ng pumili po kayo nang na, na kung saan kay bigan ay ako po ay naghahangad na sumunod sa kautusan ni Jesus. ang una po nating pagpipilian kay bigan ay nagsasabi na Naging malinaw sa akin ang ikapitong araw ng Sanlinggo. Ang Sabado ay ang tunay na Sabat ng Biblia. Ako po ay naghahangad na sumunod sa kautusan ni Jesus sa halip sa mga tradisyon ng tao. Nais kong tamasahin ang pagpapala na idinudulot sa akin ng pangingili ng ikapitong araw ng Sabat ng Diyos. Ako po ay nagpapasya na pasimulan ngayon na ipangili ng ikipitong araw na banal bilang pagpapahayag ng aking pagbibigay kay Jesus at pagnanais na gumugol sa panahon kasama siya. Ako po ay nagnanais na humihiling ng isa pong tanging panalangin para sa aking mga pangailangan para maing... Para may pangilin ko ang sabat. Ako po ay nagnanais pa na mas malawak nang mas malawak na, na babasahin sa paksa pong ito. Kaibigan, pangalawa, ako po ay naghahangad na sumunod sa kautusan ni Jesus sa halip sa mga tradisyon ng tao. Pangatlo, ay nais ko pong tamasahin ang pagpapala ni Yesus. Kibigan, sa mga oras po ito, ang ilan sa inyo ay maaaring kinakaharap ang mga balakin sa pangilin po ng sabat. Kaya ngayong gabi, ay gusto po namin maglaan ng isa pong panalangin para po sa inyo. Marahil ito po ay suliranin o trabaho, suliranin sa, sa, sa pamilya, Ngunit kung kayo po ay nagnanais na isang tanging panalangin para sa isa pong sitwasyon o kalagayan ngayong gabi. At sa darating pang mga araw ay markahan lamang po ninyo ang pagpipilian. Ako po ay nagnanais na humihiling ng isang tanging panalangin para sa akin pong pangangailangan. Panalangin para sa pangilin ko ng araw ng Sabat. Kaibigan, tiyakin po ninyo nang inyo pong pangalan ay nakasulat sa inyo pong card ngayong gabi. Ito po ay isang bigay habang kayo po ay pag uh, habang kayo po mga kaibigan, mga kapatid ay palabas ng pinto. Ngayong gabi, na po namin tapusin ang napakabigat na tungkulin. Napaka, napakabigat, ngunit napakahalagang paksa. Kailangan po nating manalangin ng pagpapala ng Diyos, ng pagpapasya sa ginawa ngayong gabi, upang basbasahan ng Diyos ang bawat isa sa inyo. Tayo po ay sama-samang manalangin. Ama naming Diyos, nang tahanan po ay nasa langit, Salamat po sa inyong sampat na pag-ibig upang kila, upang kailang uh, kailanganin po namin ang aming pong pag ang pisikal, pang-emotional at pang-spiritual na pangangailangan. Salamat po sa pagbibigay mo sa amin ng isa pong kan, ng isapong kanlungan sa panahon ng ang iyo pong banal na sabat ay nagpapa na at sa pagsasay, pag, Uh, sa tabi sa panahong ito kay Panginoon, ay nais po namin na kami po ay inyong tulungan na amin po patuloy na maingatan ang araw po ng Sabat na inyo pong ipinagkaloob sa amin. Maraming salamat po o Diyos na inyo pong ipinakita sa amin. Inyo pong ipinaunawa sa amin na wala po kayong binago o pinanlitan man ng araw ng pagsamba. Ama, maraming salamat po sa pagkakataon na kami po'y nakapag-aral ng inyo pong salita. Ang aking pong dalangin kasama ng aking pong mga kapatid na ito, na sila po Diyos ay patuloy niyo pong pakaingatan, patuloy po nila mapaingatan ang araw ng Sabat na inyo pong ipinagkaloob sa kanila. Kung sila man po Diyos ay mayroong mga suliranin sa kanila pong buhay, sa kanila pong pamilya, sa kanila pong trabaho dahil po sa araw ng Sabat, sila po Diyos ay inyong tulungan. Tulungan po kami na patuloy po namin maingat, maingatan ito. Kami po, Diyos, ay umaasa na kung saan ang aming pong panalangin na inyo pong diringgin at ang aming pong mga pangalan ay patuloy nyo pong isusulat sa aklat ng buhay. Patuloy pong pagpalain ang aking pong mga kapatid na ito sa pangalan ni nami na aming pong tagapagligtas. Amen. Amen. Amen.